Ano nang pagtiusin ni o digdi sa kinabanay ni? Mapa Manila ko ngunyan. Habang ako di kabalabal, bakit lamang ang masakayan ko, bako na sumahalon magsingil. Tayo naman sanaan mo yung mabuhay. Grabe na nga niya ang pagtius minigdiyo, dahil na nga niyang kikarakan ng pamilya ko. Kaya matrabaho ako ngunyan. What? Hiso, so yan, sumahalon magsingil, dahil ko lamang paraunan. Dahil man ako masakay. Sige na, boss. Dahil man ako masakay. Nata ito. Dahil man ako kiduman yun. O, dahil ka magkiduman. Dahil man. Sigurado ka daw kaya? Oo. Mahalon magsigil. Huna mo, masakay ako sa mo. Dahil lamang. Mabalabal. 3,000 ang bayad. Dahil ka kan maubatan. Grabe ng pagtios nga nini sa kinabanay niyo. Base ba yan may dumanong ka, boss? Igwa nga ne. Nga, kundi ako nagduduwa-duwa sa imo. Nata na naman ba ya? Baka binamalo lamang ako. Baka na may dumanong ka kayo. Aw, di ka bang buwi naman, ah? Dahil pa lamang. Kaya rakman sa imo. Paano ka man nga ni magkaigwa kipasayrong, malong ka magsingil. Tawon ta kang discount ko niyan kung gusto mo. Ay, Ayan, mara. magkasundo kita. Iya na, Ara mo kaya ako, boss. Sos, Marisate. Magkabi naman nagid ako niyan, tabi boss. Sigurado, basta Ay, nagkasundo iya. kita sa Iyo, presyo. iyo. Ara mo kaya, pasinin ko sa Manila, boss. Oh, iyo. Ano po, may mga dardarangan ako para duwa sa naining padis nga ning nasa lawag kang bag ko ta. Anong klaseng Grabing padis daw? pagtios. Pa Manila ako, tamatrabaho ako. Oh. Grabe pa nga iputa mapang Manila ka na. Isos, grabe talaga. Ang pagtios digdi sa isla, grabe Para na. sarong aldaw pa bagakay ka tamabagal ka ki sarong kilong tuyo. Manyan. Pa Manila ka na. Sa Manila nga ni, Sir. nagkapururga na nga ni kami kang tuyo. Hoto duman nga ni, nagpasuruway kami duman sa Kataning may. Dahil nang iba-ibahi kan lubi-lubi ko duman sa Maynata, duwang lubi-lubi, gugulayon mi na nga ni sa nakutakasubanggay. Ano nga? Hinabas pa kang Kataning. Hey, South Marisate. Kaya ano ni sira mo niya, kaya matrabaho ako. Kitang dakol na istorya ba ya? Ang ibang istoryanta, pasahin ka nga ni. Ano ako, pabakakay, tama, Oo. sakay ako duman sa bus, tama pa Manila nga ni. Nga no nga ni. Taram nata kung Pero ang presyo, kan maka- paghabal-habal duman o naman, Maka- kaya mo ko paglahulo naman tawon kipresyo. ta kang discount. 7 mil. Shit, lalo na lugod na ang anak ko dyan. Inot na paghilingan tao, 3,500. Nag-4 mil. Ano naman sa nang buhay mo? Ata, habang buhay ka ki pasada, dahil ka ki mako ang pasahero kang mga presyohon mong Eh maniyay, ta pa Manila ka nga ni. Mauragon nga ni lugod ta. Haliman sa nangani di sa damakang pabakakay. Bako man ako pa Manila darawon mo ako dumanaw. Sabi mo kaya pa Manila diretso. O dyan masala sa makakay. Di 7 mil. What? Jesus, mas mahal pa sa aeroplano. Ay man nga ni, ta so init ko. Gagamitin ko na ko ta sa mga high-tech kay ni kang motor ko. Papalayo ko ko tayo ni. High-tech an? Yes! High-tech bagay ni. Grabe naman Oh, na. kung pa Manila. Kuhaan motor mo. High-tech an. Jesus! Gwapo ini. May mga pindutan yung girin ni kay sharing kay James Bond. Anong kulabot kung kisay pa kunya naan? At so, pira nga ni. Kuli ang presyo mo. Mahira ka man sa nangaipong tawo. Ikara sa nakanan mo yung humangos. Kami kan magkaurot sa naman. Mga City Mail. Dahil na kan makang Bawas-bawasan mo man tamat ang balong kulig di yung kwarta nga ni pa Manila. Para nga ni 1.5. Inutangan pa may bising. Ay, dahil na. Dahil kumasugot. 1.5. Itaw mo na sa kuya ang ano. Palis kang doon makota pag uli ko. Pasalubungan ta kaya sana. Ano? 200. Paano? Pamakakay. Luma sa parada kang bus. Dahil kaya. Dahil nagad kaya. Talagang mamalalingan ako. Talaga halat duman si Purman. Dahil na. Madagitan kita kainin ni Purman. Ducinto, sige na. Dahil na. Dahil na muna. Hanap ka muna dyan kiba. Basta buya ko 7 mil. Nahiling muna. Isang na para habal-habal talaga ini. Talagang nanggugulo-gulo ako kainin. Bata dahil na kinag-aaginig niyo. Ano dahil.